Ayan guys, for today's video guys, nandito po tayo ngayon guys sa Sawangan Park. So ngayon guys, yung mga nangyayari po ngayon dito ngayon sa Sawangan Park, ito po ay ginawang Christmas Village po. So bali ngayon pong araw na to ngayon guys, ang opening lights po dito. Ayan, lahat po guys, makikita nyo guys, napapalibutan po at napapaligiran ng mga Christmas lights, mga iba't ibang klase ng ilaw guys. So samahan nyo ako guys ngayong araw na to guys at papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Sawangan Park o Christmas Village. So stay tuned. Pasok tayo sa loob guys. Ayan po. Ito tayo sa loob guys. Paglalap, Hollywood. Ito tayo sa loob. Nasa lataran. Ito guys. Balik. Hindi pa tayo dun guys.
Nagkata man? Naubusan na. Ako mo lang yung cellphone ko. Hanapin mo lang sila. Diyan lang kamo. Taho. Ayan guys, maraming salamat po. Hanggang dito na lamang po ang ating video guys. Maraming salamat sa panonood. Advance Merry Christmas and a Happy New Year sa ating lahat guys. Ayan, mag-ingat po tayo palagi guys. Thank you so much. At sana nag-enjoy po kayo sa panonood sa aking video ngayong araw na to guys. And hope you like it guys. Thank you guys. Bye guys and God bless.